Pre, we speak the truth. We speak the truth. Pag sinabi namin masarap, we speak the truth. The truth, man. Hindi kami sinungaling. Hindi kami bayaran. Hindi kami sinungaling kaya ang pangit mo rin. Mango! It's all about having fun, Mango! I love having fun! And we all know here in YouTube it's all about having fun, Mango! We love everybody! Alrighty, my name's Banana Man. I'm with... Big G! Chad Luterio. Hindi siya si Chad Luterio lang. Siya si Professor Chad. Professor Hindi nga kasi. Professor Jefferson. Manang Chef! Alam mo bakit? Alam mo bakit Professor Chad ba siya? Kasi teacher daw siya. He's a teacher. Welcome to Alak Tutorials. Ang ihalo natin ngayon, ito bagay ito kay Chad. Kasi nga siya ay... Hindi siya yung heartbreaker. Pero siya ay biktima ng isang heartbreaker. Yun ang halo namin. Heartbreaker. Bakit heartbreaker ang pangalan ng halo na ito? Kasi merong the far pink gin. Breaker. The liver breaker. Liver breaker. Hindi namin alam kung bakit heartbreaker ang pangalan ng halo na ito. Nakita lang namin to sa internet. Okay, 4 seasons Tang. Nahalo na. Ito. Magic Chad. Wow! Wow naman. Zesto Orange. Pakita mo nga. Kaso, naubos. Higit na, boy. Teka lang. Magic. Mamadali ka. Nagagalit na si Professor Chad kasi may klase pa siya bukas. Manang Chef! And hindi siya pwede magpalasing ngayon kasi may klase nga siya bukas. And next is a bicarbonated Sprite! Okay na to. Depende sa inyo kung ilang ounce gusto nyo. Or kung gagawin nyo to sa Mitchell, mas marami dapat ang mga neutralizers kesa sa alak. Next is a 4 seasons Tang. Ikaw alam naman natin. Alam naman namin ikaw, daya-daya na naman. Alam naman natin madaya ka eh. Pag sinabi ko 6 ounce, ginagawa mong 8 ounce, gago ka talaga eh. Ikaw na bahala, pero sabihin ko 6 ounce, pero ikaw na bahala dyan, gago talaga eh. Hey. Ikaw bahala dyan, ha? Sige, okay na yan. Huli na natin yung 6. 7. Okay na yan. Sige, pwede din naman, di ba? Pwede din naman. Nagigigil ako eh. Okay, next is a 4 ounces of Zesto Tang. Ay, Zesto Tang, ano? Yung sesto na, may tango. Orange! Zesto Orange. Ba't ko nasabi mo? Ilang ounce? 4. 4. Alam naman natin itong inayupak na to. Sinasobra pa niya to eh. By the way, 4 pala kami dito sa Alak Tutorials ngayon. Yung isa hindi nyo nakikita. Hindi, yung isa nasa katawan ni Rick. Ganon talaga. Yung sasalitain, no? Kala na kung sino magpayat. Siya nagsabi nun na. Siyempre, alam nyo na. Ikaw na bahala. Diyan, ikaw na bahala. Alam naman natin, law of attraction, magkakaroon ka ng jowa, kaya mag-practice ka na. Finish na. Hindi ko kailangan mag-practice, buddy. Bakit? Expert ka na? Ha? Expert? Ang galing-galing naman. Wow. Anong gusto mo sabihin ko? Na-wise ka? Na beginner ka? Uy, ang beginner mo! Gago ka naman talaga. Anong gusto mo sabihin ko sa'yo? Gago ka naman talaga eh. Anong sasabihin ko sa'yo? Wala ako sinasabi. Wala ba? Wala ba? Samahan niyo sa akin, Tugyan minuto. na. Sinasabi ko lang yung totoo. Yung naging Sorry na. Siyempre, hindi naman natin ito pwedeng Shake thoroughly! ayun, nang walang yellow. Si Mina. Nilalaglag ang po. Mina! What up, bet? Rick, Oh talaga my nakakabata. goodness! Layo ka ng konti. Oh my goodness! My goodness! Goodness! Wow! Isang buwan na yung nilagay dito. Parang di nalalay. Brace for impact! Ang next na mag-shake nito is golf, man! Golf ball face! Golf ball, buddy. Ganun. Golf.
Oh, go! Ano yung sabihin? Ano yung sabihin? Alam mo yung mga maraming butas yung gold. Diba? Ako sinabi ko pimple man lang. Uy, grabe sa pimple man. Ano sabi ni Chad? Acne lang. Acne man daw, sabi ni Chad. Pero ang alam naman natin lahat pati mga viewers na kahit merong ganito. Pogi naman. Nakakailang ka na talaga, Rick G. Ang labo mo, buddy. Basta Gplanasquad, gwapo yan. Maliban sa akin, buddy. Ay, hindi, pre, buddy. Ano ba yan? Halika dito. Gwapo ka eh, gwapo ka. Pagtulog. Kirisama, salamat sa... Shake thoroughly! Ayun, salamat, Kirisama. Hindi, sabay-sabay tayo! 1, 2, 3. Hindi ko na nadiligan. So, mukhang party drink na ewan. Sa ulit, 3 beses natin gagawin yan. Alam, pinakaupo na ako. Dadabihan ni Chad this way. Sabi ko nga ba Puro ano na lang. Sprite talaga eh. Please. Sabi ko nga ba, puro Sprite pa ilalim ni Chad. Yung akin niya, ang kapal ng kulay, oh. Siyempre, makulit ka eh. Yung kulit mo eh! Una nating kailangan malaman is yung smell. Ano amoy nito? Mas maamoy yun sa akin, eh. Mas amoy Sprite yung Amoy kumelo. Ano ba? Amoy 4 season, Four pare. seasons to, mamaya pa tayo mag-aaral ng pomelo. Sabi kumelo. Sino ba nagsabi? Pomelo! Go! Gusto mo i-replay? Sprite yung Amoy sa'yo. kumelo. Amoy kumelo. Ayun, Oo, ano. yung replay na yung mag-ano. Pero, Why are we still here? Just to suffer? as the late great Manong Jireh said, salamat Manong Jireh. Test! Mas masarap pa. Gusto may spray talaga, ano? Before we announce our ratings, syempre, hindi naman ganito itsura nun pag dineliver na sa inyo. Kumain lang talaga kami. Kinain lang namin kanina. Lechon Belly by Ate Pam. Yung nagpo-promote yun, hindi niya Cravings by Maria. Ayun, Cravings by Maria. Oh. Shoutout sa Cravings by Maria. Siyempre, hindi ganito yung itsura ng pag i-deliver sa inyo. Ito yung itsura nun. Ayan. Link in the description. Crispy, juicy, Masarap. very good. Masarap. Very good. Crispy, juicy, masarap. Basta yun. Ayos yung combo nun, ah. Link in description. Sayang, hindi namin na-picturean yun before. Kasi kanina pa kami kumakain dito. Order na kayo. Facebook, link, page, in the description, Manong! The order now, Manong! Shoutout kay Charles Verzoza, basta yun. Kung paano man namin Kung paano mo bigyasin yung pangalan mo, yun. Pagdating sa Alak pagdating sa Alak, Gplanasquad lang malakas. Speaking of Alak, nananawagan po kami sa mga may-ari ng Retro Standby at Gin. Araw-araw Ginebra, po. baka naman. Ginebra, baka naman. Sa Palagi Miguel, na namin baka. itong pinakontent ang hindi ito matatapos Ginebra, hanggat sa di Miguel. kami namamatay. Hindi kami titigil ang Alak tutorials until we die. Explanation. Kaya maganda kami i-sponsoran kasi accurate kami. Bo, accurate spell. Tsaka, pre, we speak the truth. We speak the truth. Pag sinabi namin masarap, we speak the truth. The truth, man. Hindi kami sinungaling. Hindi kami bayan. Hindi kami sinungaling, kaya ang pangit mo, Rick. Kasi tol, totoo lang ako, tol. O kaysa naman sabihin ko ang gwapo mo, di ba? I-shoutout na na natin yung mga isi-shoutout, ha? Alex Manuel Morales, ha? More gameplays to come, mga idol. Sana. Marami kaming gameplay videos na naka-line up sa Hoodgang Network. By the way, nagiging active ulit yung Hoodgang Network. Inuubusan na kami ni Chad. Hindi, oh. Tinitirong. Sa mga hindi alam ang Hudang Network, Shoutout kay Riva Karel! Uy, sino kaya yun? Sino kaya yan? Hindi ko kilala yun. Roll intro. Sana tayo Hindi. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini
Kahit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay kulay sa aking mundo. Paano yung wow? Wow! Isang wow nga dyan. Wow! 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 Pag ganun ka kanyan. Pag ganun ka. Namimiss ka na to ni Jireh? Yun o. Sino kayo yun? Uy, nandedekot pa ng bulaklak ko. Yan! Ika, mini na. Realize ko! Shoutout sa'yo. And yes, pag magkakasama talaga, walang katahimikan. Malabo yan. Lalo na magkasama ka rin, di ba? Malabo yan. Dito pa lang sa video na ito eh. Malabo yan. 30 minutes pero ang bilis ng video ganito. Gumawa ng content na, informative at entertaining. Shoutout kay Severina Pinza. Wow! Shoutout sa'yo. Salamat. Ang pabida Informative pala yung pabida. Parang nandyan yung pangalan ko sa pabida na yun. Oh, siyempre, nandito yung pangalan niya. Pero, Pangalan ko eh. Shoutout niya, Palayo. Palayo. Ito, suking na natin to, kilala namin to eh. lagi namin nakikita yun sa comments eh. Timestamp 16, ang angas dito ah. Anong video? Anong video kaya? Suntukan daw pag mga... Basta Okay, rating time. 9.5 para sa akin. Ako para sa akin smooth, no? Hindi siya katulad ng mga alak na yung pag ganto-ganto mo iinumin. Kaya mo siyang Kasi, straight. Ayun, ito. Sample! Kasi wala na siyang pang-shotties. Sample eh. Na-air freeze yan, Air freeze, wala akong brain eh. Pero, Okay lang yan. ayun, napakasarap. Masarap talaga. Ano lang din, 9.5. Kasi parang lang siya eh, parang Sprite lang tsaka yung pumelo na naman. Yung 4 season. Yun lang, parang yun lang yung pinag-aalo. Pero malamang yan, mga siguro 30 minutes kayo nagiinuman ng dire-diretso tapos yun lagi. Tatamaan ka dyan. Ako 9.5 din kasi nagugustuhan ko to. Kasi, No? Oo, yan. Kasi, nagugustuhan ko talaga to kasi ganun nga. Ayun, tuloy-tuloy yung pag-inom nyo. Lasing na si Malalasing Reggie. na kayo. ayan. Lasing na si Reggie nung yung boss. And don't forget, ladies and gentlemen, we love everybody. And that's the bottom line because Banana Man said so. And Rick G! Professor Chad. Professor Jeff. My name's Jeff! Pinaps Jeff! Subscribe din po yung channel ng Mamochi. Yan, Lincoln Bla. Lahat nasa Lincoln Bla. Siya. Peace. Ay, nakakalimutan natin, #SorryLiver pala. #SorryLiver. And shoutout sa comment of the day, nakita niyo yan. Sino kaya yun?